Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay gagawa tayo ng 7-Up Chicken Asado. At ito yung kompletong listahan ng mga ingredients na gagamitin natin, kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisa na natin. Ang una natin gagawin ay lalagyan na natin ng toyo itong manok. Ang gamit natin dito ay isang buong manok. So, bubuhusan lang natin ng toyo yung cavity o yung loob ng manok. Pati na rin yung ibabaw nito. At pagkatapos ay babalik na rin natin itong manok para yung likuran naman ang malagyan ng toyo. Sa madaling salita, lalagyan natin ng toyo yung buong manok. At ngayon naman, maglalagay na tayo dito ng dinurog na paminta. Ito yung buong paminta o yung whole peppercorn. Dinikdik ko lang gamit ang almirez. At ngayon ay ibubudbud na natin dito sa manok. So pareho lang yung gagawin natin. Yung buong manok, lalagyan lang natin ito at irarab lang natin. And guys, hindi nyo kailangan gumamit ng buong manok dito. Pwedeng hiwa-hiwa na rin ng manok kung walang available na buo o kung medyo nagtitipid kayo. Maglalagay din tayo ng pulang sibuyas doon sa cavity ng manok. Itong pulang sibuyas na to, hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. At nilalagay natin ito doon sa cavity o doon sa loob ng manok nang sa ganun ay makatulong ito para magpalasa dito. Pwede rin kayong gumamit dito ng puting sibuyas o ng dilaw na sibuyas kung wala talagang pulang sibuyas na available. At bukod sa sibuyas, ito naman yung tinatawag natin na lemongrass o yung dahon ng tanglad sa Tagalog. Ang ginawa ko dito, dinikdik ko rin yung dahon ng tanglad para medyo lumambot at pagkatapos ay tinali ko lang into knots. Kaya mapapansin niyo nakabuhol ito. At syempre guys, dahil gusto nating masulit yung ating mga ingredients, kailangan na magamit natin itong mabuti. Yung toyo na tumulo dun sa ilalim ng ating lalagyan, kukunin lang natin. Dahil ibabalik natin uli ito sa loob ng manok, nang sa ganun ay mas ma-absorb itong mabuti. Ayan, pabayaan lang natin ito dito na mag-marinate ng at least mga 10 minutes pa. Pagkatapos, umpisa na natin ang pagluluto. Mas maganda sana kung mas malaking cooking pot ang gagamitin natin. Painitin na natin itong ating lutuan at lagyan na natin ito ng mantika. At ang gamit ko dito ay tinatawag na Dutch oven. Alam nyo, maraming beses ko na nagamit ito sa mga cooking videos natin, kaya marami nagtatanong tungkol dito. Pero bago ko sagutin yung tanong ninyo, maglagay muna tayo dito ng sibuyas. Itong sibuyas ay chinop lang natin. Pulang sibuyas na chinop, ilalagay lang natin dito. At lutuin lang natin ito ng mga 30 seconds. Marami kasing nagtatanong din sa akin at nagsasabi, Kuya, bakit ganon? Inuuna ninyo yung bawang karaniwan. Madaling masunog yan, dapat sibuyas muna. Alam niyo, tama kayo dun eh. Nagkataon lang na karaniwan sa ating mga Pilipino inuuna yung bawang. Pero sa totoo lang, maganda talagang inuunang sibuyas. At pagkatapos natin ilalagay yung bawang nang sa ganun ay maiwasan nating masunog kagad yung bawang. At dahil dito sa Panlasang Pinoy na tinuturing ko ng isang community natin, sino ba naman ako para hindi makinig sa inyo? Kaya naman kung meron kayong mga magagandang suggestion, syempre pinapakinggan ko yan at ina-apply na rin. Nang sa ganun ay maraming makinabang. Kaya guys, huwag nyo kakalimutan mag-comment para magbigay ng suggestion o ng feedback. Ngayon ay ilalagay na natin yung bawang. 4 hanggang 5 perasong garlic cloves ito na dinikdik lang natin. Bukod sa pagdikdik ng bawang, pwede rin ninyo itong hiwain ng maliliit na peraso o yung tinatawag natin na minced garlic. Kung wala kayong bawang na available na sariwa, pwede rin kayong gumamit dito ng garlic powder. Ang suggestion ko lang, kapag garlic powder ang gagamitin ninyo, ilalagay natin yung ingredient na yun towards the end o kung malapit nang matapos yung ating pagluluto. Mabalik tayo sa Dutch oven. Ito guys, kung dito kayo sa US based, galing ito sa Target. Simpleng-simple lang ito, murang-mura lang. Ang tatakay threshold kung interesado kayo. Iba-ibang kulay nito, hindi ko lang alam kung available pa at hindi ko pinopromote yung brand sinasagot ko lang yung tanong ninyo. So kung interesado kayo guys, doon ko nabili yan. Nung una medyo nagdadalawang isip ako kasi mukhang arenola. Kasi kulay puti, di ba? Pero ang ganda rin pala. Okay, ngayon ilagay na natin tong manok. At tamang-tama na to, na marinate na natin ito mabuti. Gaya ng nabanggit ko kanina, ulitin ko lang pwede tayong gumamit ng buong manok na katulad nito. Pwede rin gumamit tayo ng kalahati lang ng manok o pwede rin yung chicken leg quarters o yung hiwa na ng manok. Pagkatapos, lulutuin lang natin itong isang side na to, yung likod na side, ng mga 3 minutes. Pagkatapos, ibabaliktad naman natin.
Para yung kabilang side naman, itong harap na side, yung lutuin natin. Medyo mahirap lang yung pagbaliktad dito dahil malaki yung manok at mabigat. So dahan-dahan lang, konting pag-iingat. At kapag nabaliktad na natin, ganun uli. Mga 3 minutes uli natin lulutuin. At piniprito natin yung manok o niluluto lang natin ng at least 3 minutes per side nang sa ganun ay magkaroon ng kulay ito. Kumpara sa manok lang na pinakuluan ng diretso, mas magiging maganda yung itsura nito at magiging appetizing lalo. Kasi bukod sa pagluluto, sisiguraduhin din dapat natin na maging maganda yung itsura ng ating final product. Nang sa ganun ay mas maging katakam-takam ito. Para naman mas ganahang kumain ng buong pamilya. At kapag busog na, papasalamatan pa kayo. Ngayon naman, ilalagay na natin dito yung natira nating pinagbabaran o yung marinade. Ito yung toyo na may kasamang crushed na peppercorn. Ayan, papakuluan lang natin ito at ilalagay na natin yung 7-Up. Ito yung 7-Up. Okay, so itong 7-Up na to, ito yung iniinom natin na 7-Up. Hindi ako nagpo-promote ng brand dito. Ginamit ko lang to dahil kadalasan sa Filipino cooking, ito yung karaniwang ginagamit na marinade. Pero ito hindi natin ginamit na marinade. Gagamitin natin ito sa ingredient sa pagluluto. At bukod sa 7-Up, pwede kayong gumamit ng Sprite. O kung dito kayo sa US base, may soda na tinatawag dito na Sierra Mist. Nakapareho rin ito. So, ganun ang gagamitin natin. Nakita nyo kanina 2 liters. 1 liter lang ang kailangan natin dito. Hindi natin kailangan ubusin yung 2 litro. So, 1 litro lang okay na. At kapag kumulo, maglalagay lang tayo ng star anise. Ito yung karaniwang ingredient na nilalagay natin kapag gumagawa tayo ng beef pares. So kung interesado kayo sa beef pares, meron tayong recipe niyan dito sa YouTube. I-search nyo lang. O di kaya beef pares na mommy noodles. Naku, sarap din nun. So guys, takpan lang natin at lutuin lang natin ng 30 minutes. Pagkatapos itong 30 minutes, luto na tong manok. Pero para mas makasigurado tayo na tamang-tama yung pagkakaluto sa dalawang side, ibabaliktad lang natin itong manok. Well, sa totoo lang, habang pinapakuluan natin itong likod ng manok, naluluto din itong harapan dahil nasa steam ito. Di ba natakpan natin ito kanina? So umiikot lang yung steam dito sa ating lutuan. Kaya naluto na rin to. Pero kaya natin binabaliktad dahil mas maganda rin na napakuluan natin itong harap. Alam nyo kung bakit? Kasi guys, habang pinapakuluan natin sa toyo itong manok, nag-a-absorb din ito ng kulay. Pansinin nyo itong likod, di ba? Medyo dark. Yung kanina hindi masyado. Ayun, para maging pantay din yung kulay. Mga 10 to 12 minutes lang natin itong papakuluan. At ibababa ko lang yung apoy dito, between low to medium. Ngayon, after 10 to 12 minutes, ready na itong manok. Mukhang masaya yung manok, oh. Sumasayaw pa yung puwitan. Ibabaliktad ko lang itong manok. At pagkatapos, tatanggalin na natin dito sa ating lutuan. At dahil malambot na yung manok, pati yung balat malambot na rin. Kaya may tendency na mapunit ito. At yan na nga ba sinasabi ko? Pero okay lang yan. Alam nyo, hihiwain pa naman natin ito mamaya eh. So kapag ganyan yung nangyari sa manok, walang problema. Magagawan pa natin ang paraan yan. Ang gagawin ko ngayon ay tatanggalin ko muna yung manok dito sa ating lutuan. Dadahan-dahanin lang natin dahil medyo mabigat ito. At kukuha din tayo ng plato. Ililipat natin dito sa plato itong manok. At pagkatapos, hihiwain na natin ito. Ang ginagawa ko dito, imbis na gumamit ng kutsilyo, gumagamit ako ng gunting na pangkusina para mas madali lang, gugupitin lang natin yung manok. Kadalasan dito, ginugupit ko lang ito into half. Pagkatapos, ililipat lang natin yung manok sa isang serving plate. Ngayon, bumalik tayo dito sa sauce. Alam nyo, hindi pa tayo tapos dito sa sauce eh. Kailangan pa natin itong palaputin. Kaya ang ginagawa ko dito, tinutuloy ko lang yung pagpapakulo hanggang sa mag-evaporate ito. Sa puntong ito, nag-evaporate na yung liquid at nag-reduce na yung sauce ng kalahati. Mas lumapot na itong sauce na to kumpara dun sa kanina. Maglalagay lang ako dito ng garlic powder. 1 teaspoon ang gamit ko na garlic powder dito. Pero kung hindi kayo gumamit ng bawang kanina, pwede ninyong doblehin. Ito naman yung tinatawag na onion powder. Nakakatulong ito para magpalasa ng mabuti dito sa ating chicken asado. Haluin lang natin. Kadalasan dito pinapakuluan ko po itong mga hanggang 10 minutes para lumapot pa ng konti. Pwede rin kayong maglagay dito ng asin kung kinakailangan. Pero para sigurado, tikman nyo muna.
At habang tinitikman ninyo, mapapansin ninyo matamis na to. Dahil yan dun sa 7-Up na nilagay natin, namuo na yung lasa. Ngayon naman, para mas malinis yung ating presentation, kukuha lang tayo ng malaking bowl. Lalagyan lang natin ito ng kitchen sieve o ng salaan o yung pangsala. At pagkatapos, ibubuhos lang natin yung ating sauce dito. Yan, sa makatuwid, sinasala lang natin yung sauce. Para nang sa ganun, hindi natin maisama mamaya yung star anise, yung mga hiniwang sibuyas, pati na rin yung natira dito na lemongrass, no? Pero huwag kayong mag-alala kasi lahat ng lasa napunta na dun sa sabaw. So, malasang malasa na to. Etong pinagsalaan natin, etong mga residue dito, pwede na natin tong itapon. At eto namang sauce, ibubuhos na natin ito unti-unti dun sa manok na naiayos na natin sa serving plate. Eto na yung manok. Hiniwa ko lang sa kalahati. Diba? Simpleng-simple. Kaya guys, maraming salamat uli sa inyong panonood. Sana guys ay may natutunan na naman kayong bago. At kung meron kayong mga request, sabihin nyo lang sa akin, mag-comment lang kayo. At sana huwag nyo kalimutang i-like itong ating video kung nagustuhan ninyo. Iimbitahan ko rin sana kayo na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Para nung sa ganun guys, ma-notify kagad kayo kung may bago tayong video na in-upload. Asahan ko yan ha. Ito na ang ating 7-Up Chicken Asado. Tara, kain na tayo.